Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapno sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Dear Idol, the goal. Una sa tanan, Don't say ka, idol. wala man. Ngayon ako katahuran ninyo diya, Idol ug Inday. Ilabi na sa mga silingan din sa Santo Tomas, Davao del Norte. Sa tanang mga suking tigpaminaw, tanang mga stick-cammers. Kay membro man pugkuani. Maayong buntag. May buntag po. May buntag. Good morning. Itago na lang ko sa pangalang Gilbert. From Isla Noa. Nagtrabaho sa usa ka sagingan dinhi sa may Santo Tomas, Davao del Norte. Kung di ko kadalaw radyo, mag-internet ko para madunggan lang nako inyong programang Mga kapnood sa kinabuhi. pasalamat ko kay namoy live streaming sa stickcam.com/. MOR Davao. Ulit tawag yapon ko antod karon sa pangidaron nga 27 anyos. Wag yapoy mo dasmag sa akong kambungan. Nakoy nagustuhan diri sa akong gitrabahuan dolanday. Isa man. Si Katrina. Feeling na ako walang hanggan na pag magkita mi. Achiche. Mura magugog si Coco Martin God sa kong paminaw. Uya siya si Julia Montes. Pero naamag-ugoy pagka-torpe gamay, Idol ug Inday. Mura girewa na kung magkuha ninyo ba? Kanang abilidad ninyo sa pagpanguya bitaw. Sa akong pagkagusto din hinanagsugod. Ang kapnood sa akong kinabuhi. Brad! Uy, Toy, Ito sino dito sa report niya kung kan report ba, Brad? ano niya tag? Ang Ma'am Katrina, Brad.
Oh, kuy! Ano ni magamo? Ano dito? Sige na ba? Di ko, Brad, maulaw ko, Brad. Kabalon naman ko, Brad, nga. Kung ako nang naong, Brad, mauwaw ko, Brad, uy. Trabaho man eh. Chicken ko, Brad, niya. Ako ba, patron ni mo dito? Ano na dito? Sige na, Brad. Ay, day, mura ba kong ginakantsawa na? Yan karon madugo kas ko ha. Ima kong suway-suwayon nga. Kung checker ka ako, taster. Igtilaw saging. Brad, ay, kutsi, kung malain po, komedya na kanina. Tanawa, oh. Ha? Tanawa, oh. Ikaw, ako chicker ko, ikaw taster kay saging. Tanawa ni mo, julin-julin sa imong lang, di dako na. Ang pagtilaw o kag pagkomentaryo, Brad, lahi na. Ano, Brad? Bantay mo kung kadyaw-kadyawa na. Dili ka raw katsawat, ikaw, amigo kayo tan. Ano sa sige, dito na dito ikaw. Yan, Brad. Sige na lang, uy, maulaw dyan ko, Brad ba? Brad, kabalo na po ang dapat ikaw na mong naman. Ikaw, amigo ko tawag. Sige, Brad. Kamin. Sige, sige, sige. Ay, ginugo. Pawa daw tayo espiritu, pawa. Kat, ay na ni mo ka, day. Ay, Bert, ikaw rin na, Bert. Uy, yung ko kapre. Dali, Bert. Kat, ganing, nadi kaya to report ni Istoy Bugoy. Kat, Baby. ah, Bebe. Okay. Mana na siya. Salamat kayo, Bert. kanang, Ano na pa man ka? So, nag-isulti? Sige, isulti na na ako. kat, Kaya alam ko maminaw. Sige na, go ra. kat, At saman. ay, Say, uy. Saman. ay, Ugawag bukto ning tawana, eh. Masa ka galunang ka diya sa gawas? ay, Masaman pa! Talaga na kayong trabaho, nagkakatong tayo piliun. Sige na. Sige na, sulti. ay, Say, ay na lang. Sige mo, sibat na ko, ginapakitabahoon sa gawas. Sige. Ikaw pa, Maxo, sa tagabalaka ni mo, eh. Salamat, yasaw kat. Sige, Bert. Ito eh, love you na lang, tukulang ba? Huh, bakit ba? Tangan pa yung more, I love you more. Sa araw di na magkayusa ang tanan. Api bagod kibo, Gilbert. Gilbert o paminaw? Ang babae, susama na sa kabuwak na kinahanglan bisbisan para mutubo o muturo. O mabuwak kiniog nindot kayo. Muna ang agad ni mo buhato na ng babae imong nagustuhan. Wala gini problema na ko. Lo, hindi ko kasulti, lo, hindi ko kaingon. Bao ba? Nangka ba ka? Ano man? Nagpilit ba ko nagtagok sa mong bakbakot? Ayo. Nanay po tiyo ay. Narihan pa kong kapaabot. Hay! Ayun na Brando. Franco na. Gidana ni mo isang container ka mahal diha. Nararinig ko. Dali. Oo, sa man eh. Tiyo. Tiyo. Gilbert ha. Kilamos, Gilbert. Hindi sugat tiyo eh. Kilamos. Pure magiging niya. Asi pa bulat-bulat. Ay, magpatambal ko nun ng imong pag-umangkon ay. Usa may problema ni mo, Gilbert. Wala lagi tiyo. Babae ang problema. Babae? Basta babae, dali ka maminaw sa kuha, do. Ako balo yung ko anak tiyo. Spirito yung ganang bababae tiyo. Sakto ka diya.
Sa problema ni mas babae. Dili ko kaingon, Tyo. Wag doon ibaliwat sa imong bata ba? Ha? Ging nantakot sa ginana itsura ni mo dapat maligo ka. Ay, short ni mo pa basketball ka balik-balik na na, oh. Ay, sige walang basketball, no? Ay, sige walang basketball. Grabe sa kadyo gailis, mabugog brief, Tyo. Yung mga amigos Davao, madanon ni mo rin, mag-isurihan na yung may atong upaw, tapos Jonathan Limos, ano daw na imong balik-balik kong suot ni mo, yung jacket ni mo. Kaging na kayo. Ha? Inani paminado. Ay, Ang babae. Pabinawan na imong tiyo. Oh. Kwan. Ha? Sa iko, sakto, alarit kayo ko, alarit kayo ko. 18 anyos hindi na ka na. Sakto ka niya. Kamo, katong kulot-kulot ya, puna o katong mo-split na ang kuwan. Wala na itong ni-split, wala na itong ni-split. Magkaon mo split. Paita po sa bayhana. Sakto kay kanain ko. Paminaw. Ano kung baton kay Ang babae. Katrina. Tiyo, Ang babae. Ang ngayon mo nang ayo-ayoho mo na. pwede ba na ako nga gamiton ng akong pagkamaayo mo basketball para ganahan siya sa kuwan? Do. Dili na pwede ni nana do. Sa imong naong palang daan, dili na pwede. Ha? Ko sa baki, pag ano makabuta na kagihin. Grabe mo, masinari mong American prag. Tiyo, Excuse me do. Ball prag ka na ba? Sabong na baki. paborito rin ba ng alanggatang American prag? Tiyo, Ayo-ayoho ni mo na babae. sa may buhaton ako dyan para sugton ko ni Katrina niya. Makaingon ako kay di ko kaingon dyan, magkulbaan mo ko tiyo eh. Sa pagkalipa ko di Di ba? ba agin ni mo do? Huwag na maliwat sa patabatan. Nasa darit ting imong lolo. Grabe kayo ni Gray. Ay, pabuyag diha, Franco ha? Grabe kayo sa flavor na yun eh. Layo na kayo kapatudlo ka ni imong lolo. Padayon na sa gusto niya. Mandami ba sibilyan to? Kung hindi mo na madalang ayo-ayo ng bayhana. Amino do. Dili na maayo, madala ni Bog ayo-ayo ng bayhana. Oh, Ayuha lang. ano sa mga klaseng tambag yung tao? Ano lang do? Ano nili ka gwapo. Gamitan niyo mo lang mga siyensya o lohika. Sakto yun ang ingon sa tiyo mo. Paminaw. Kaya di magkagwapo, sa pamaba ka mo bawi. Maubida sa sakit man ang kamaturan. Nga nga itong kaliwat ang Kastila. Katsilaon tang beauty. Anong ikaw? Purigaba man na yung beauty. Ikaw do ka. Tall, handsome, in the dark. Taas, gwapo, paglikngit. Ambot bakit ang ibong inahan. Ay, naguyam kita itong basta liwatan ini mo sa imong amahan dyan. Hingaon po kay saging. Salamat kasi yung tambag ka pa. Luwa pa ka nagtambag sa kuwalo. So tiyata ka doon, naglisod yung sa itambag na kunin mo. Basta maingon lang na di mo. Hulata na lang sa response sa babae. Basta, ikaw. Sige, Franco, parahin Franco. Ilali na, Gilbert. Ano na, wag kay tsura. Matod ka. Gamitan lang na sa pamaba, matod pa ning sining ko. Ikaw. Sakto ka na. Barang soft drinks. Insakto. Gilbert? Katrina, I love you. Kalito na siguro na kami para isa ka malibad. Katrina, kakusulti ni mo. I love you. Ako na si Gilbert Cavite. Sa'yo ang barpa, sa akin ang Cavite. I love you, Katrina. Gilbert! Katrina? Saan akong gikuan? Itong sugo na Katrina. Sama. Katrina. Ginukol. Sa'yo ang barpa, sa akin ang Cavite. Gusto pa naman ka. Unaw sa kabe. Anong nakadari? Wala kong sugo man kasang akong sugo nga kuan saging.
Ipadala to sa China ba? Nana. Okay na. Nanang report. Mayo. Nya, kumpleto na ni siya. Nanang bilo pleading tanan. Kumpleto na na. Sige. Sige, dali na. Bye-bye. Cut. Ano ba kayo sulti? Kinakundayan ba? Muna mo talikod mang ka. Ato. Basahon ako din. Sana kayo sulti? Dali kayo na pa kayo kwaro Dali dito. lang. Basahon ako din. Mag-Facebook pa ko. Basahon ka din papel gipadala ni Tio Franco. Sumunin nga. Palita pag agi ng Tio eh. Di ba mabas? Gilbert? Kadali lang dyan kayo. Kat. Saan si Gilbert? Hugaw mga loko-loko ni. Ay, loko ni loko-loko ni Gilbert. Doy, kung nabasa ni mo ni maong suwat, ayaw na lang ipadayon. Pulos din ang kapadala day. Saman. Kaya kayo mo adulak mo. Dali Oo, naghihigayan ako. Kat? Saman. Nakaisulti. Dali adayon. Kat? Ay. Kasi nanapog ka ng ay ni mo, ha? Ay. Kat? Sige na ba? O sa man ang ay. Ako, Gilbert, nakuha na naman yung konteri, ha? Nagdali ba yung ko? How'd go mo basketball, Kat? And so, aba ko na kutana. At isa pa, hindi ko interesado ang mga basketball player kaya mga darit kayo na. Ano ba? Medyo mga tana? Ako sa man. Ang sali, type ni mo sa lalaki. Siyempre, para magkalagutan ng mukha o kagbugas. Uy, ang gwapo. Pildo na dahil tas first question, ano? Sa man. Gwapo niya, kalang puti. Kanang dili lago mong siko. Pildo. Kapong, unaron po gamay. Kung ka na ng mga payat, uy. Sa pag... Kalang taloy ito'y kay ilong. Humot, dili humot og adlaw. Aba? Kanya, malakaw na ko. Sige na. Bye, Gilbert. Kat, Isa niya itong saging dito, ha? Kat, kung nabo ko isulti si mo, ha? Ayun na yung padayon. Kaya mapakyas yapon ka. Sa pag-isulti, bigid ako, di? Bakit ako nakuha diskarte sa mga uyuan na? Bakit? Pakyas, yun. Kat, pwede na magpa-picture, Kat? Oo, sure. Nagalang ba na ako yung remembrance mo? Pwede man, okay lang si Bay pa-develop na ako ipatanaw sa akong pitaka. Okay ra na. Sibog din lain mo ka na akong cellphone good ba sa China kay bisag Itakilid mo na, oy. dool kay zoom in. Isa, ano? Sige. Say cheese. 1, 2, 3. Basta patanawan ako, be. Dara, Usban niyo, be. I-delete na lang niyo, oy. Ano naman? Lain mo kayo kung picture niyo, mura kong nagsandig kong kahoy. Ayun na. Lain kayo mura kong nagkwala ni kapito nga gisunog ba. I-delete na lang na, oy. I-delete na lang lagi na, ha? Kat. Sige, ano na dito? Kaya na po kayo trabaho, be. I-delete na, ha? Tuod na mo rin kong kahoy.